12 na ng hating biyak bengi. Hi guys! Welcome to my channel. Ako po Yula Calara, ang proud vlogger ng Makabebe. Kamusta kayo po? Diyos ko, bengi na naman Kenny. Nagtaka ako ne, istong kapitangan na ning benge. Dapat istong kapitangan na ning bengi. Ingaisip tamo, mitutundutan eh. Pero yung malyari, imbis na isipan tamo mitutunduta mo, ingaisip tamo, danupan tamo. Naalang katingging kapitangan bengi at panetang dadanop. At suya mo ba kinisip ta? Kaya naman naisip kang gawang ngeniing midnight mukbang. Kaya ning mukbang episode tamo, mangan tamong Filipino merienda. Alas 12 na ning hating gabi Kenny. Pero mangan tamong pang merienda. Kasi apin mo ita, ingikit ko kayong ref ni. So, ay di na. Tara! Lumpiang sariwa. Subo ka tayo pa. So, mga tamong lumpiang sariwa. Yan. Kasakit pala yung mga na maka-off shoulder. Yan eh. Ang pambalat na, kaya yan. Homemade yan. Siyempre, na din na tayong kay sauce na. Yako, pagmamangan kong lumpiang sariwa, marakal ko sauce. Kulang na mo pa niya boke. Nya minsan ali mo platito yung gagamitan ko or pinggan. Gagamitan ko mangkok. Kasi iba kanta ay look yung sabo. Kaya ba't nanita atin niya namang peanut. Eh kung pwedeng peanut pero cheat day. Kung syempre, coke. Nagli. Yun, kinuha kaya pa yung straw ko ne. Save the motherfucking turtles, bitch. Pero kaya may salbag ni kasi kain ng shin. Mali yata. Manat. Pero, makanano kayong bukulat. Nga akong nagawa, kuya. Wala pa man, may pawas na. Pwede na. Ay! Vanilla yung pa mo ini! Vanilla yung, oh. Tikman tayo na eh. Dapat ba gogoya pa? Lasang-lasa may pa rin yung coke. Pero, yung aftertaste natin yung vanilla, bala mo, katigang kaya kandila mo. What? Bro, what are you talking about, man? Itang mataluras, aliyaman na liwang lasa yung coke. Ating ka mo talagang alalasang aftertaste na vanilla. Nyaman niya. Actually, na ako man talaga danupan eh. Siguro bored ko mo talaga. Oh, God, it's so good. So good. So good and tasty. Nga akong nakika yung masos ko eh. Buri ko mababalot yung ing lumpiang sariwa kong sauce. Pinaka-favorite ko kayong kalub na kay. Siyempre mo muna hindi yung sauce na. Favorite ko talaga yung lasa ng sauce. Itang mayo mo. Kaya ba't? Kaburi ko itang ating ubod. Itang akakuha may keng coconut. Akakuha may keng buko. Diyan yung out da kaya ni lumpiang ubod.
Kasi atin lang lalagyan ubod ng buko. Kasi diyang makatok ng ko pa Bulacan. Mahanting awas na keni, lumpiang ubod. Ante mo na yung choking, renggang sauce da. Kunan ko. May hindi ko talaga karing sauce. Kasi siguro na mo muna libre. Niyang anak ko libre. Niya ako kunin kung anong gang sauce. Ketchup, mayo, sweet and sour, toyo, kalamansi. Basta, kung ano anong sauce, kunan ko wanta. Apo karing salad-salad. Diba karing salad may haliwang dressing. Mamili ka kung anong buri mo. Kunan ko wanta kasi ali ko balo kung anong buri ko. So, try ko ngan. Yaman na. Bala mo. Mama ang kang coke. Kay ba't mamang ka namang Toblerone white. Iting lasa na. Anya, anti mo ka ring Subway. Diba choose your sauce ka rin? Sauce bingawas? So, ali. Choose your dressing. Ito, magkasakit na ako. Paman order, pinay ko na balo ko na nung salwan ko. Eh, ba't pa pamilyanda ako pang dressing, ha? Hi, ba't? Mami, king gule. Bala ko buyo. Nga pala, ay, isip ko. Ba't bala mo? Wala ko nga pa pang gule. For kaya pala, display purposes ya mo. Kasi, balo ko pag gagawa lang maniniriyati ko, buo. Kung nanuwing lumpiang sariwa mo, hapin mo naman yung gule mo. May-fake ko ah. Yan, homemade ya mo ining kay. Ining pabalat ng jewa. Hapin ninitang malambot. Di ba rin aliwang pabalat? Bala mo gagamitan damo kalupa na nitang lumpiang Shanghai wrap. Minsan man tamo pero pero manyaman, mas manyaman nitang makapal ya. Ang bala mo Goldilocks te. Para ka ako Goldilocks yata yung manyampe kamanyamang kakalan ko ng tini, lumpiang ubod, lumpiang sariwa. Okay, so ayari taning metong lumpia. So, mag-proceed na kayong second round na ng kekatamong mukbang. So, magmumukbang tayo with Q&A para mas akilala ko pa. Pero, inggawan kong Q&A in Tagalog para naman makarinig naman kasi rugo ka rin kay malde kong aliwang Tagalog. Magreklamo la, eta kanuwantin dyan. So, pagbigyan tala pa na, mag-Tagalog tamong yaning Q&A. Taguli ko ng kepay ni. Gamatan ko na yan, ayako mo naman eh. First question, have you ever met someone famous? Awa, ingling niya na kasi ning obra ko. Ay, nagtatagalog dapat, no? Sa linya ng course ko, as a mass communication, very inclined kami sa mga TV production, stage, theater, singing, dancing, our disc jockeys, events. So, prone sa trabaho namin yung makamit kami ng mga artista or celebrities. Pero personally, do I know someone famous? Oo. Para sa akin, ang pagiging famous, hindi mo kailangan maging artista or celebrity muna or with 1 million followers bago mo masabi na famous ang kakilala mo. Para sa akin, ang pagiging famous ay yung pag meron ng taong nag-look up sa'yo, parang ina-admire ka yung mga gawa mo, lalo na yung talent mo. Para sa akin, you are already famous. Personally, ang dami-dami ko talagang mga famous friends. College pa lang ako, ayan, mga kaibigan ko, sina Nikki Santos, Chuck Tuazon, Kevin Abad. Super nag-e-excel sila sa school. Sobrang kilala sila ng buong university namin. Si Nikki, ang ganda-ganda niya, sobrang perfect, matalino, maganda, sexy.
talented. So, parang nasa kanya na lahat. So, maraming mga nag-a-admire sa kanya. Marami siyang mga suitor. Maraming sobrang nag-a-admire sa kanya. I think kung ipupush lang ni Nikki maging artista, sobrang sisikat siyang maging artista. Tapos, meron pa siyang good heart. Ano pa siya, God-fearing pa siya. Yun, si Kevin Abad naman at saka si Kevin Tuazon. Ayan, magkapareho sila ng Kevin, pero yung isa, mas kilala siya as Chocks. So, sila naman ang parang pork chop duo ng university namin noon. May sabihin lang sila, napapatawa na nila yung crowd. Siyempre, hindi lang naman university yung focus ng buhay namin. So, nagkanya-kanya kami ng mga buhay. Sobrang proud ako sa mga kaklase ko, sa mga narating nila. Ayun, parang si Wesley, nagtatrabaho sa GMA. So, parang, di man ako yung may kakilala na famous, pero yung kaibigan ko, kasama niya yung mga famous. Ang sarap sa pakiramdam na kaibigan mo yung kilala ng mga famous. Tapos sa vlogging, syempre, ang kaklase ko, ang DB ko, more than 200,000 subscribers na sila ngayon. So nakilala siya sa Team Tara. Ayan. So, kasi minsan may mga nagtatanong, kilala niyo po si Sarah? Ganun. Nakaka-proud lang na nakaklase ko siya, kaibigan ko siya. Tapos sikat siya, ina-admire siya ng maraming tao. Tapos si Ryan Tanyada. Ayan. Ano naman siya, nakilala naman siya sa pagiging hindi ko alam kung millionaire or billionaire na siya. Sobrang yaman na tao na sobrang down to earth. Itong buong list na to, parang family sila na famous. Si Janela Quaton, mutya ng Pilipinas. Hala, dapat pala kumakain habang nagsumasagot. So, sa mga inorganize kong mga concerts dito, namit ko na si Sides A, si Nina, Elester, Bida Kapamilya, sina Raver, si Gerald Anderson, si Enrique Hill. Sino pa ba yung mga pogi na yun? Hindi kasi ako kapamilya eh. Sina Paroke ni Edgar, Kamikaze, ayan, namit ko na sila. Sina Morissette Amon, Gary V, oh my god, Total Performer, Martin Rivera, Ay de las Alas, kahit si Kim Dinosaur, namit ko na. Oh my god, si Jelay, nakita ko na siya mag-perform live, pero syempre di niya ako kilala. Tapos, sina Nadine Lustre, nakasama ko na sila ng Twice. So, nakasama ko ng magkape si James Reid. Oh my god, oo nga pala. Tapos, sina Abra, nakasama ko ng mamasyal dito sa Qatar. Si Nina, kasama ko na siyang mag-mall. Nakalimutan ko yung pangalan ng isa eh. Nakasama ko na rin siyang mag-souk. Yun, si Nadine, nakakwentuhan ko na siya ng childhood niya sa US. Grabe, kaya sobrang idol ko si Nadine. Kasi, hindi ko alam kung bakit niya na-share yung buhay niya nung bata siya sa akin. Hindi ko alam. Siyempre, hindi ko nakakakwento yung mga kinento niya. Kasi baka hindi naman yun talaga ina-out sa public, diba? Hindi ko alam kung bakit niya na-share yun sa akin. Basta, ang naaalala ko lang nun, nung hindi pa sila, talagang promise na hindi talaga sila. Parang na-develop lang silang dalawa dahil sa mga shows nila. Kasi before, parang ang tagal na nilang love team nun. Pero hindi alam ni Nadine na ang tagal na nilang love team nun, pero hindi alam ni Nadine na hindi umiinom si James Reid ng kape. O, diba? So, syempre, kung boyfriend mo na nun si James, dapat alam mo na kung ano yung mga favorite niyang iniinom, favorite food niya. Pero hindi, nagulat talaga siya. Hindi ka umiinom ng kape? Ganun siya. So, napatunayan ko doon na, hindi talaga sila mag-on. Pero, nung pangalawa na, totoo na talaga naging sila. Kasi hindi mo na sila maawat, hindi mo na sila mapaghiwalay. Ayun. So, yung chika minute ko kay na James Reid. JD na yun. Sobrang love na love ko si Nadine. Basta, sobrang gustong gusto ko si Nadine.
Gustong-gusto ko siya bilang tao. Feeling ko napakabuti niya. Hindi ko alam kung bakit. Parang may ganun, di ba? Parang yung aura mo sa tao, gusto mo siya. Parang ganun. Yun, siguro kung malalaman lang natin yung mga pinagdadaanan ng tao, talagang magugustuhan. Magugustuhan talaga natin sila. Tapos, sino pa ba yung mga nadala kong artista dito? Oh my God! Si Alden Richards nga pala. So, nakasama ko na rin si Alden dito. Kasama ko na siyang kumain sa restaurant. Si Katrina Velarde, nung last recent niya dito, yung recent concert niya dito, nanood kami. Na-invite ako mag-vlog dun sa event na. So, na-meet ko na rin siya. Galing niyang kumanta. Parang ako. Sino pa? Sino ba yung last na nagawan ko na ng event dito? Ang naaalala ko, after kay Alden, nag-retire na ako sa paggawa ng events. Oo, ang pagkalat ko huling event ko si Alden Richards. Si Urban Dub at saka sino ba dapat kasama yun? Si Kamikaze ulit, babalik dapat. Kasi hindi natuloy dahil nga sa COVID. Tapos si Parokya din, alam ko dapat magkakaroon sila ng concert ngayong May. Hindi rin natupad dahil sa COVID. Si Sarah Geronimo, oh my God. Oo nga pala. Tsaka si G-Force. Si Sarah, Eric Santos. Ano yung mga kasama? Si Bamboo! Si Bamboo! Si JR! Si Yen Constantino, si Christine Reyes. Yung mga binabanggit ko, sila na yung mga nakasama ko sa trabaho. More on sa concerts. Ayan. So, parang more likely 3 to 4 days ko lang 3 to 4 days ko silang binabantayan dito sa Qatar. Sino pa? Si Ann Curtis, oh my God, si Ann Curtis, nakasabay ko na siyang kumanta sa stage. Kinanta namin yung I don't wanna miss a thing. Nakasabay ko na rin kumanta sa mag-rap sa stage si Andrew E. Kumanta kami ng Stupid Love. Kasi sabi ko sa kanya, favorite song ko yung Stupid Love. So, nung naghanap siya ng makakasabay niya kumanta, taas talaga ako ng kamay. Gusto ko nang sobrang ito. Sobrang jump pack nitong mga artistang mga binabanggit ko. Kumapit na talaga yan! Si Mark Abaya. Si Mark Abaya. Hindi ko lang siya na-meet, ha? Nakiss ka. Hindi ko lang siya na-meet, ha? Kinis pa niya ako sa lips. Si Mark Abaya. Si Mark Abaya, siya yung first kiss ever ko. Oo. Grabe, hindi pala ito Q&A. Isa lang yung tanong na nasagot ko. Ang dami kasi, ang dami pala. Ito pinakamalupit. May kalala akong famous dito sa Qatar. Si DJ Pao! So, si DJ Pao, yung kinakwento ko sa inyo kanina na director namin ng college, is DJ siya dito sa Qatar. Ayan. So, talagang
feel na feel mo yung pagiging famous niya. Parang, may kakilala akong famous. May kakilala akong famous. Kasi, every time na nagpupunta kami sa mall, sa restaurant, sa coffee shop, hindi pwedeng walang magpapapicture sa kanya. Grabe. Talagang nagpapapicture talaga yung mga tao dito sa kanya. Minsan nagugulat na lang yung mga foreigner dito. Nagugulat sila. Sino yun? Bakit sila nagpapapicture? Ganon. And, syempre ngayon, yung si Yan Vlogs. Yan Vlogs mo yung pangalan niya. Oo, si Yan Vlogs. Famous siya ngayon, lalo na sa mga Kapampangan. Ayan, I'm so proud of you. Hingi kayo ng approval sa kanya. Ikukwento ko sa inyo kung paano ko kilala si Chester. Humingi rin kayo ng approval kay Chester or kay Yan or kay Ian. Tapos ikukwento ko sa inyo kung paano kami magkakilala. Kapag in-approve niya, sige ikukwento ko sa inyo. Pero kapag hindi, sorry. Parang kay parang kay Sarah, kay Chester, ayan, syempre, hingi tayo ng approval. Kung may mga gusto pa kayo malaman tungkol sa mga artistang nabanggit ko, mag-comment din kayo kasi baka meron pa akong alam about sa kanila na hindi ko pa nakwento. Ngayon, sige. Oh my God, si Daniel Padilla pala, nakita ko na siya. Si Daniel Padilla naman, sobrang nakakatawa yun. Sobrang matatawa ka dun sa naging experience ko dun kay Daniel Padilla. Kung gusto nyo ring malaman kung ano yung nakakaiyak pero nakakatawang experience ko with Daniel Padilla himself, please let me know. Sige, gagawin ko siya ng video in my next vlog. Sino po ba yung mga Yung iba kasi kapag kapamilya sila, hindi ko alam yung pangalan nila. Kasi since birth, GMA kapuso talaga ako. Kahit na sinasabi nila na yung iba nachichipan sila sa GMA. Ewan ko, para sa akin kapag nanonood ako ng ABS, nalalabuan ako. Siguro kasi taga Makabebe ako, so malabo ang ABS sa Makabebe. Hindi ko alam, pero talaga kahit na naiinis ako sa mga storyline, GMA pa rin yung gusto kong pinapanood. Kasi siguro may Itbulaga at saka 24 oras. Yun lang naman ang pinapanood ko dun eh. Si Yves Flores, namit ko na rin. Nakasama ko na siya mag-McDo. May message ako. Nag-a-ask niya ng advice for his YouTube. Kasi normally isang lumpiang sariwa lang yung kaya kong ubusin. So dahil sa kakakwento ko sa inyo, nakadalawa ako. Tapos nagsusoft drinks pa ako ngayon. Hindi naman talaga ako nagsusoft drinks sa totoong buhay. Trinay ko lang to kasi vanilla. Wait lang, ligpit ko lang to tapos mag-outro na tayo. So, okay ba? Nalagay ko ulit dyan yung yung sauce tsaka yung peanut para konti lang yung hugasan ko. So, wait lang!